sa Baler. Nag-check-in kami sa Costa Pacifica. Ang ganda dito. Yeah. Next time dadalhin ko si na mami tsaka si na daddy, si ate si kuya dito. Ang ganda na reception area. At parang mini pool pero mababaw lang. Tapos ngayon pupunta na kami sa surfing. Surfing. Yan. We're facing the Pacific Ocean. Ang ganda dito. Ayun, Charlie Surf. So hopefully hindi ako mahulog sa surfboard. Nakakahiya. Yan, mga ka-churchmates ko sa JIL Singapore. Si Kuya Ro yun, tapos si Ate Lois. Say hi! Yan. Nandito na kami sa wow! Mag-surf tayo, yes! At ito na ang Pacific Ocean. Wow. Pacific Ocean. Ito, nag-hire na kami na magtuturo sa amin mag-surf. Ayan, sina kuya. Kailangan daw mag-stretching kami. Kuya, paano stretching? Ayan, ganyan. Dapat sa 250. 100. Yan. Tapos, ayan, nag-stretching na. Stretching. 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 Ayan, okay, game. Ayan na. Tinuturuan na si Jazz kung paano mag-surf. Hindi namin kayo ka-group eh. Ayan. Oh, si Sis Lois, ang galing oh. Ang galing oh, sa sand ang galing. Baka mamaya patay na tayo diyan. Isa pa, isa pa. Ang layo eh. Malalim. Tsaka hindi ka naman malulunod sa kano. Basta humawak ka lang doon sa surfing board. Walang di makita, ang layo eh, Kuya Jeff. Natakot sa...
Wave! Hindi makakasya siya. Kailan akong friend. Ang laki ng alon! Ayan na, sinusubukan na namin mag-surf. Yes! Yeah! We failed. Oh! First time lang naman eh. Di ba? Mamaya ulit. Mamaya ulit. Palit-palit ulit kami. Again. Ito na si Kuya Fred. Yan na, malapit na Kuya Fred. Go! May isda? Ay, saan? Naka-short na yan. Fred, isda. Alang-alang sa video. Go! Huwag kang tumaba. Nawala yung wave. Nawala yung wave. Yun nga yun eh. Kailangan may along kuya. Ka naman eh. Yes! Almost wow! Wow! Woo! Galing! Uwi ka na! Bye! Bye-bye! Babalik na siya ng hotel. Uwi na siya. Wow! Nakunan yan! Sayang! Ang galing! Na-capture daw niya yung paglubog ko, Batman. Sino ka ba? Ikaw, sino ka ba? Si David. David Hasselhoff. Matanda.